So, ito po pag-usapan po natin. Ah. Kasi merong tira itong si Ramon Tulfo dito kay VP Sara Duterte. Okay? Ah, para pinapalabas niya na yun daw buong gulo kay Martin Romualdez ay ah, si Sara daw ang may pakana. Siya daw ang may gusto na alisin si Romualdez bilang speaker at ipalit si Gloria. Okay, so basahin po natin. O, pero siyempre po, tandaan po natin itong si Ramon Tulfo ay nakakatandang kapatid ni Idol Rafi Tulfo na pagdating sa survey, eh medyo lumalapit dito kay VP Sara. Okay? Kung meron bang ibang politiko na nakakalapit kay VP Sara, itong si Rafi Tulfo yan. So, maaring iba to ito kay Ramon Tulfo, kaya mo lang sinisiraan si Sara o dahil kapatid mo si Rafi. Okay? Pero basahin po natin, tingnan natin kung meron punto yung kanyang mga sinasabi. Um, This early, VP Sara Duterte is showing her true colors. Okay, hindi pa nga siya presidente, gusto na niyang dominahan ang mababang kapulungan. Ah, uh, 'yon. When she failed in her attempt to dethrone Speaker Martin Romualdez and replace him with her friend, uh, former President GMA. Sarah resigned from Lakas CMD. So, ganun po yung pinapalabas niya. Siya daw ang nagmaypakana may pakana nung, nung alisin si Martin Romualdez. O nung hindi daw gumana, natunogan ni Martin, dinemote si GMA. O si GMA, di wala naman daw. Kaya daw nag si Sarah sa Lakas CMD. O parang yun yung pinapalabas. Okay? So, As usual, Sarah is acting the spoiled brat that she is. What Sarah wants, Sarah gets. Kahit si Digong na tatay niya, takot kay Inday. Oh, President Da Junior, bantayan mo si Inday dahil malapit ka ng agawan niya ng pwesto. Uh, the Junior should read the writings on the wall. Oh, yun. So, yun po yung mga sinabi dito. May sinabi ba siya? Tandaan natin si Inday ay uh, maupo bilang pangalawang pangulo agad nagkaroon ng uh, VP Security Group. Okay, so yun yung sinabi ni uh, Ramon Tulfo. Marami pa siyang mga ihirit eh. Ito pa. Ang mga pa isa isang hirit eh. Um, campaigning very early for the 2028 presidential elections. Marang ganun, hinihilita niya ng ganun si Sarah. Eh, okay, so, yan. Like I said ganina, maaring sabihin natin, sabihin ng iba, na kaya mo lang inaatake si Sarah uh, dahil mataas sa survey si Rafi. di ba? yung dalawa yung posibleng magkaharap. O, oh, yun yung sabi. Pero ako kasi, syempre, any moves na that would, uh, uh na makakasira sa president at sa vice president, yung pinag-aaway sila, ayoko, ayoko kong supportahan, eh. At uh, naiintindihan ko naman, gets ko naman yung laro, eh, na si Sarah, syempre, ah... Uh, siya talaga ang ano eh, siya talaga ang uh, expected ng marami na papalit dito eh, sa 2028 eh. kasi nag, nag, giveaway na siya nung huling election. So, siya talaga yung ini-expect na uupo. Kumbaga the election is hers to lose. Naintindihan ko naman, naintindihan ko naman yung mga galaw ni VP Sara. Uh, hindi ko naman minamasama kasi tahimik lang nga siya in fairness to her eh. Kasi kung totoong kung totoong uh, early early campaigning itong si Sara dapat nag na yan eh sa mga vloggers sa social media sa TV kaliwat ka ng interview kaliwat ka ng mga ishini nga eh puro trabaho lang nga si VP Sara eh. so sa, para sa akin hindi din ako gano'n nag-agree sa sinasabi nitong si Ramon Tulfo na early campaigning masyado itong si Sara kumaga kung kumaga kung kung ikukumpara mo doon sa mga dati na talagang nag-early campaigning, malayo pa rin itong si VP Sara. Trabaho lang din ang trabaho. Maski yung mga ginagawa niya kunyari for uh, storm relief, yung mga ginagawa niya sa sa uh, OVP, yung mga tulong sa mga sa mga medical at sa mga burial mga marami pa mga produkto na gano'n Si si VP Leni nung panahon niya, yun talaga. Kaliwat kanan, talagang labas ng Si Sara nga hindi pa low profile nga eh. Eh pagka low profile nga si Sara eh. So kasi siguro kaya din low profile si Sara kasi alam niya uh, siya yung lamang, di ba? Eh baka kung mga less talk less mistakes. Pag nagsalita pa ako, pag nagano pa ako, baka magkamali pa yung mga tao ko ako. 'di ba bumaba pa ako. Di hayaan ko na lang, imatas e, kahit wala akong ginagawa, kahit wala akong mga nilalabas, mataas yung survey ko. E, 'di ba? Bakit pa ako magiiingay? So so sa tingin ko hindi naman nag-early early campaigning uh, masyado itong si Sara katulad ng sinasabi nitong si Ramon Tulfo. Doon naman sa sinasabi niya na siya yung may pakana, si Sara yung may pakana doon sa kay Martin tsaka sa subok na pag-alis dito kay Martin, Mapapaisip ka na konte. Kasi wala tayong pruweba doon. Hindi mo talaga mapapatunayan 'yan. He said, she said yan. 'di ba? Wala tayong kahit tanong ebidensya d'yan. Mapapaisip ka lang din kasi nung nung kay Pantalyon noon, si Sarah din 'yon, 'di ba? Talagang uh, driving force din si Sara. Eh, ngayon, ang ang tanong d'yan siguro, sino ba ang mas uh, nagmamando? Si Sarah na ba o si GMA o pantay ba sila? o magpaplano sila tapos tsaka sila magki-carry out na ganun. 'Di diba? So, pero kung um, mga kung iisipin mo, po posible pwede rin eh na maaring mas prefer ni Sarah itong si GMA kaysa doon kay Martin in the same way na mas prefer niya si GMA dati kaysa kay Pantaleon. Oh, kaya ganun na lang yung ano. Kas kaso ang difference nung ginawa nila kay Pantaleon yon, anak siya ng presidente. O, pinagkaiba ngayon, 'di ba? Hindi na siya related do sa presidente. Yung tinatanggal nila ang related sa presidente. So baka kaya hindi gumana. So parang gano'n yung. So ako ulitin ko ha, hindi ko alam kung to totoo 'yung sinasabi niya na si Sara yung ano tapos nung hindi niya nakuha kaya nagresign. O oh, pero, pero mapapaisip ka mapapaisip ka. And kasama yan. Sa akin naman, kasama yan sa politika eh. Maski yung ginawa nila kay Pantalyon noon, kasama sa politika yan. Ganun talaga yan. It's all, it's all about numbers. It's all about control. ba diba? that, yeah, That's the usual. Eh, mga politiko, ganyan ang ginagawa. So, kung totoo man yan, kung hindi man totoo yan, sa akin, no, wala din akong masama kasi ganun talaga yung, ganun talaga yung kalakaran dyan. Diba? At maaring may iba siyang gusto at nga, hindi man may iwasan sa isang presidency may kanya-kanyang paksyon. But either way, either way, eh, si Sara naman ang importante diyan, she remains loyal kay uh, kay PBBM. Uh, hindi naman din ako naniniwala doon sa sinasabi ni Ramon Tulfo na, "Uy, mag-ingat ka diyan, ganyan-ganyan." Kasi naniniwala pa rin naman ako that she is a woman of her words at Kumaga, uh, kasi nakikita ko siya mismo yung nagpapaano eh baka yung mga moves na na gustong patanggal si PBBM, eh, si Sarah mismo ang nagpapahupa. So I don't think I think ko na lang yan ni Sarah. 'Di ba? Maaring talaga hindi lang niya kasundo itong si Martin. Baka may ganun lang talagang ref o may ganun lang. O baka gusto lang niyang gusto lang niyang uh, tulungan si Gloria o ano. O gusto lang Diba? Kasi mas gusto lang niya ganitong direction kaysa sa kab kabilang direction. So, yun, yun ang, yun ang uh, aking opinion dyan. Okay? So, like I said, itong si Tulfo, ang maganda lang, eh, nagbibigay siya ng mga, ano, ng mga insights niya. At may, kumaga, may dagdag lay, ng layers, eh. Kumaga, mas, mas nakikita natin, eh, yung mga, mga posibilidad. So, yan po ang latest po natin sa so, tingin nyo. Tingin nyo. ah, uh, Ah, uh, posible kaya 'yung sinasabi ni Ramon Tulfo na si Sarah 'yung may pakanayan ng lahat? Uh, comment down below guys, okay? So see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye. Oh, may nakita ako si Kuya Arnel de Vera dito Hello. sa Makindi Tagig. Hello sa lahat ng uh, watchers sir. Thank you Kuya, Thank salamat you